Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another purchase sliding invitation na naman ang ipapakita ko sa inyo. And this time, ang motif natin ay BOHO or Old Rose. So gusto ko muna mag-thank you kay ma'am from Ilocos Sur dahil nagdiwala sila sa akin at sa akin sila nagpagawa ng kanilang sliding invitation layout. So again, thank you so much. So ang motif natin ngayon ay BOHO or Old Rose. So sana magustuhan din ninyo ito and kung gusto ninyo na i-purchase ito, mag-message lang kayo sa aking email. Nandyan sa description box or pwede din sa aking Facebook page na Inspired by Cassy. So, medyo naiba ng konti itong ginawa ko sa kanila na layouts dahil masyadong madami yung kanilang ninong or ninang or yung kanilang mga principal sponsors at hindi siya magkakasya doon sa normal na ginagawa ko na layouts. Kaya yung kanilang mga principal sponsors pinagpalitan ko doon sa pwesto ng kanilang principal or ng kanilang secondary sponsors. So makikita niyo ito dito sa paggawa ko ng kanilang layout. So ayun, ipapakita ko na sa inyo kung paano ko ginawa itong kanilang purchase na sliding invitation na may color motif na BOHO or Old Rose.
So yung next video na ipapakita ko naman sa inyo ay nag-purchase ulit sila sa akin ng isang flat invitation sa isa lang naman at doon nakalagay yung you're invited. So gagamitin nila ito doon sa mga guests na wala doon sa mga entourage or doon sa principal sponsors. So parang invitation lang ito na nag-invite sila na umattend sila ng kasal. So ayun, nag-purchase sila sa akin. So kung ano yung color motif ng kanilang sliding invitation na ginawa, ganun to din yung ginawa ko doon sa kanilang flat invitation. So, ayun, papakita ko na sa inyo. So, ayun na, ipakita ko na sa inyo kung paano ko ginawa itong kanilang purchase na sliding invitation layouts na may motif na old rose or boho. So, again, thank you so much, ma'am, from Ilocos Sur dahil nagtiwala kayo sa akin at sa akin kayo nagpagawa ng inyong sliding invitation and flat invitation layouts. So, again, thank you so much. And kayo naman na nanonood. So, kung gusto ninyo ng ganitong invitation layouts, pwede ninyo na i-purchase ito sa akin. Mag-message lang kayo sa aking email, nandyan sa description box or pwede din sa aking Facebook page na Inspired by Cassy. So, ayan, thank you so much. And kung may mga request and suggestion pa kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawa natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!